Nag-deliver talaga. Dahil sinalon-talon kaya rin dyan. Nakasagis ko. Kaya nakabidyo ako, i-vlog ko din siya. Ayan siya. Tapos, my crack. So sad. Ayan siya. Una sira naman, uy. Pero no worries, i-vlog ko pa yun. So, hindi, baka sa ano talaga to? Sa shipment talaga to. Ano na shipment nito? GNT? GNT. Makatinapon-tapon siya. Kaya sira siya. Magayin ko siya na ano, oh. Kaso, sira siya. Guys, look at. Lahat naman na kinain mo. Okay, guys. Mayroon ko siya. Ganyan yung itsura niyan. Pero okay yung andito. Wala eh. Dito sa seller, kundi sa shipment talaga to eh. Hinato ba to siguro to. Tapos napit-pit. Kaya ganon. Crack niya siya. Okay, guys. Bye. Uy, ano ba yan? Nag-deliver talaga. Dahil sinalon-talon kaya rin dyan. Nakasagis ko. Kaya nakabidyo ako, i-vlog ko din siya. Ayan siya. Tapos, my crack. So sad. Ayan siya. Una sira naman, uy. Pero no worries, i-vlog ko pa yun. So, hindi, baka sa ano talaga to? Sa shipment talaga to. Ano na shipment nito? Open na!
Okay. We're gonna unbox the order on Nestle. Nestle Philippines. Tingnan natin kung may mga freebies ba. Okay. So, unbox na, unbox. Say hi. Hi, guys. You said, open na natin ang order sa Nestle. Kung lip balm na may freebies. Kasi ang in-order ko ay kapi. Kape? Kape, yes. Yung cup sa tulad dyan. Kape tapos yung parang Milo. Yung Milo na parang Chucky. Ang tawag sila. Okay. Na na na. Na na na. Gabi na sila nag-deliver. Buti may deliver ito na ng gabi. Food items fragile. Excuse me, anak. Excuse me. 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 Come here. Excuse me. 800 plus. Kasi 500 mo to 600 to ito. Okay. So, let's see what are the freebies. Freebies yung pagkain doon. Okay, ito. Ito yung in-order ko talaga. Tingnan natin kung hindi nag-act. Yung kape? kape! 500 plus to sa Nestle and 500 plus. Ay, shit, ang dami yan. Wait lang, anak. Okay. Oh, may dalawa kami nag-unboxing. Ay, wala naman ata yun. Pang bounce lang ata yun. Yung? Yun, hawak niya. Hindi ba basagin yun? Wala naman ata naman. Wala naman naman yun. Yeah. Yeah, ito ang in-order ko sa Nestle kasi sabi nila may mga freebies. Ito. Tapos, ano to anak? May laman ba to? Ay! May laman siya! Akala ko walang laman. Nakakarton lang. Nakakarton lang. Akala ko kung paano lang niya. Tingnan nga natin. Grabe naman ang bubble wrap nila, oh. Babasagin. Baka babasagin to. Ano kayang free? Aray! Let's do. No, anak. Ano kayang freebies ito? Stop. Baka, ay ka! May basong freebies! Tingnan mo. Hindi. Wow, baso. Para siyang kan. Pang alak. Alak. Whiskey. Okay, ang sabi, this is non-micro. Nestle Coffee Double Wall Mug Cafe Instruction. Please keep this care instruction sheet for the future reference. Do not put boiling water. Oh, Freebies! Baliktad. Freebies! basag. Hindi kayo baliktad yan. Baliktad yan pag i-post, hindi. Okay. Tapos, ang next na in-order ko, ito. Isang ganito. Tapos, di ko lang kung freebies ko na. Or dalawang, ay, hindi, dalawang yan. Ito yung in-order ko. Yan. Let's see yung expiration niya. November 2021. Okay. So, ang mga freebies, yung baso, magic syrup, itong low-fat milk, coffee mate, Wala. tapos itong fresh milk. Yun lang ang mga freebies niya. At least mayroong freebies. Parang yun na yung binayad mo sa shipping fee. Diba? Okay. So, it is. Tinry ko lang siya. Sarap nito. Okay, guys.